104.7 IFM. Report! Sinang-Ayunan ng Ilang Pangasinense ang posibleng pagdeklara ng food emergency ng Department of Agriculture upang mapababa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Ilan sa komento ng mga ito, kung ito umano ang pamamaraan ng gobyerno upang maibsan ang nananatiling mataas na presyo ng bigas kada kilo ay sang-ayon umano sila. Bababa ng bigas, maganda. Kung hindi bababa, kailangan bababa ng 20. Dagdag pa nila, nakitaan naman ang pagbaba sa presyo nito ngunit para sa tulad nilang normal lamang na manggagawa at naghahanap buhay, hindi pa ito sapat upang masabing tuluyang ramdam ang pagbaba ng presyo. Bagamat ibinaba ang taripa ng bigas, ay hindi pa rin mababa ang bentahan nito sa mga pamilihan. Sa ngayon, nasa 39 pesos ang pinakamababang presyo ng bigas ang mabibili sa mga pamilihan sa Pangasinan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.